What is up mga parts? Pareng George here and welcome to my channel. Okay, so today, gagawa ako ng DIY pedalboard. Sa mga hindi nakakaalam kung ano yung pedalboard, ito po ay lalagyanan ng guitar effects na pwede mong tapakan. Kaya pakita ko na lang sa inyo. Ito ang pedalboard na tinatawag. So lalagyan na yan ng effects ng gitara. Sa mga hindi nakakaalam kung ano yung effects ng gitara, ito yung nakakapagpabago ng tunog ng gitara. So yan, hindi ko alam wala talaga akong idea kung gagawin ko. So, anything goes na lang. Okay, so samahan niyo ako today mga parts at gagawa tayo ng DIY guitar pedalboard. So dahil nga first time ko to, gusto ko munang gawing simple yung pedalboard na gagamitin ko. Just enough na ma-access ko sila at magamit ko sa tugtugan. So since itong side na to medyo pantay, dito ko na lang i-base yung sukat. Tapos kukunin kong sukat ay yung length nitong hagdanan mismo. So since hindi nga pantay yung kahoy, gamitin na lang natin tong template para ipantay natin siya. Ikat natin from here papunta sa dulo para kahit papano may symmetry sila. Okay, so meron naman tayong mga kahoy dito. Hanap tayo ng pwedeng magamit. At this point mga parts, hindi ko na talaga alam yung gagawin ko, pero nag-i-improvise na lang ako. So ang gagawin natin, siguro itong kahoy na to, kung okay siya, gagawin natin siyang parang, hindi ko alam kung anong tawag dito, pero parang pa-triangle siya. Siguro tatlong ganun. Para pag nilagay natin sa pedalboard, naka-elevate siya ng konti. 6.5. Ayan, para sigurado. 2 inches dito. Siguro 3 inches dito. Or 3.5. Ay, mas okay siguro ang gagamitin na lang natin tong template. Siguro babawasan ko na lang siya dito para hindi ganun kahaba. Ang hassle tingnan pag sobrang haba. Okay, so final na tong length na to. Puputulin na lang natin dito. Touch? Okay, so kahapon, nung naubos yung battery, nakatimpla na ako ng patching compound.
in-apply ko na lang siya sa likod. Sa patching compound pala, mas okay kung small amounts lang yung gagamitin natin para hindi siya tumitigas agad. Kasi ang nangyayari pag marami, medyo matagal yung duration ng paggamit mo. So yung ibang hindi pa nagagamit, natutuyo sila, tumitigas. So, yun yung na-observe ko kahapon. So, kontian lang natin ngayon. The next day. Okay, so natuyo na siya mga parts. Lihahin natin ng konti para matanggal yung mga residue sa gilid. Para mapantay siya. So kung nakikita nyo mga parts, dito medyo magaspang pa rin siya. Though hindi na siya masyadong halata. Pero kung gusto nyo pa siyang pakinisin, pwede nyo pa siyang pasadahan ng isa pang coat ng patching compound. Tapos patuyuin, tapos lihain ulit para mas makinis. Okay. So nakakita ng spray paint si Lance. Gusto niya daw tumulong. Gusto niya gumamit nito. I will carry the board. You carry your favorite stuff. The spray paint. Okay. Let's go. What is my really favorite stuff? I know. I know, baby. This one is perfect. Okay, so bumili kami ng liha. Isang 240 at isang 80. So lilihain ko muna siya nitong 80. Then gamitin naman natin siya ng 240 para mas kuminis. Okay, so since DIY lang itong mga parts, hindi na natin kailangan maging perfectionist. Kailangan lang presentable siya, tingnan. Okay, so pinakuha ko muna ng mask yung mga bata para at least hindi nila ma-inhale yung mga fumes ng pintura. Gusto na lang tumulong eh. Okay, are you guys ready? Yeah! Alright, let's rock. Make sure that the hole is facing where you're painting, okay? Not on your face. Good job. No, don't wash your hands. Come here. After we paint, we shouldn't wash our hands. What we need to do is to put gas on our hands or a thinner. Because you cannot wash paint with water. It will explode. No, it's not gonna explode. It's just you would have a hard time washing it off. You wash it with gas or kerosene or paint thinner. Okay? And mine is in the other side of that. Sure. Okay, take care of the other side now. Good. Ang kapal eh. Tumutulo pa. It looks like crying. Yeah, you painted it too much. But it's okay. It's okay. I'm still learning. Yes, you're still learning. That's good. See? Huwag muna kayo mag-expect ng perfection sa mga anak nyo. Ang importante ma-enjoy nila yung mga ginagawa natin. Sa kanan nila po problemahin yan paglaki nila. Okay guys, so what do you think about what you did? I like it. Cool, super cool. You think we should do this often? Huh? What do you mean?
Should do this a lot of times. Yeah, I love it. Okay mga pards, so tuyo na yung pedalboard. Mainit naman ngayon. So mga 2 hours yata. 2 hours ko siyang binilad sa araw. So I guess that's enough already. Anyway, spray paint naman yung ginamit natin. So quick dry siya. So i-set up na natin. Okay, so una ilagay muna natin tong velcro na soft. Ito. Kulang yata yung nabili ko. Kulang sa haba. Ang ganda ng ano niya, adhesive niya. Talagang sobrang madikit. Ayan. Ito naman, lalagay ko sa noise gate. Okay mga parts, tapos na tayo sa ating DIY pedalboard. If you find this video helpful, please like, share, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos. Once again, this is your Pareng George. Peace out.